Ang Ganito ang kalagayan ng ilan nating mga kababayan matapos nahambalusin ng bagyong Odette ang malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Ang mas nakalulungkot, nangyari pa ang pananalasa isang linggo bago ang Pasko. Sa kabila nito, hindi pa rin nawawala ang diwa ng damayan. Kaliwat kanan ang naging bayanihan para sa mga kababayan nating sinalanta ng bagyo. Tulad ng project sa GIP ng grupong 4R Farmers PH na bumisita sa ilang bahagi ng Bohol at Negros para maghatid ng tulong. Ayon sa grupo, marami sa mga residente roon ang umaasa sa pagsasaka pero pinadapa ng malakas na hangin at walang tigil na ulan ang kanilang mga kabuhayan. Kaya naman ng makatanggap ng relief goods, patunay ang kanilang ngiti sa kanilang pag-asa na nananatiling buhay sa kabila ng sakuna. Kabilang rin ang Jesus is Lord Church Worldwide at iCare Care Ministries sa nagsagawa ng relief operations para sa mga nasalanta ng Bagyong Odette. Kasama sa mga binigay na tulong ang drinking water, canned goods, instant noodles at bigas. Hinimok din ng JIL Worldwide ang publiko na maging kamay at paani Kristo sa pamamagitan ng pagpapaabot ng tulong sa mga nasalanta. Kaya kung nais magbigay ng tulong pinansyal, magpadala lang sa mga sumusunod na bank accounts. Samantala, tuloy-tuloy rin ang pamamahagi ng balde-baldeng pagpapala ng Light TV Foundation sa pamamagitan ng regalong handog. Layon ng naturang proyekto na ipadama sa Body of Christ ang tunay na diwa ng kapaskuhan, ang pagbibigayan. This is being our mission our vision, our compass. So empowering the Filipino citizenry, kap kaparti po kayo doon, mga kasama namin sa ministry, ang mga pastor. Kaya po, we empower through these little efforts. Kaya naman naabot sa halos limang pung mga pamilya ang nakatanggap ng bucket of light na naglalaman ng limang kilong bigas, canned goods, instant noodles, face mask at maging light coffee. Patunay naman ang mga ito na ang Pilipino ay para sa Pilipino at hindi kayang padapain ng kahit anong bagyo ang ating bayanihan. Jomar Villanueva, Newslight sa Umaga.